Ito yung mga ginawa nating grills. Napahira na natin ng epoxy primer. Ito yung stand na ginawa natin. Papatungan na lang siya ng tabla sa ibabaw. Ayan yung ginamit natin na materialis ay 316 by 1 na angle bar. Square bar, yan, 12 mm. Ganon din sa grills. Gamit tayo 12 mm na square bar. Ito naman yung window casement, aircon casement. Ayan. Pag-install natin yan, ginagamitan lang natin na lug screw. 516 by 2. Ang laki ng lug screw. Ayan, install na lang yan. Okay, maraming salamat sa inyo. God bless.